Okay, isang mapagpalang umaga sa lahat na po ng ating mga listeners. At welcome na welcome po sa ating programa Kalamang Pangkalusugan, Iwas Karamdaman. At ang programa na ito ay atin sa inyo ng Human Docs Health Product Training Center. At ang ating center, yan nga po yung matatagpuan sa National Highway, Barangay Waydaya, Candon City. At kung kayo ay may mga kuro-kuro at katanungan, maaari nga po kayong tumawag sa ating hotline number, sa ating mga Globe TN subscriber, 0926-140-00341, at sa ating mga smart user, 0999-425-6624. Pwede na nga po kayong mag-text at kung kayo ay may mga naramdaman at meron nga pong problema sa inyong kalusugan, maaaring nga po kayong magtanong. At ngayong oras ito, ang nandito nga po yung ating sparring partner, Sir Delbert Asignat. Sir, magandang umaga po sa inyo. Yes sir, magandang umaga din sa inyong lahat at siyempre sa ating mga tagapakinig. Ano po ba sir ang ating pag-uusapan natin ngayong gabi? So, alam nga po ninyo mga kadoktrina. Marami nga po tayong mga texter sa ating nga po hotline number. Marami nga po silang katanungan. So, pakibasa nga po, sir, sa ating nga po mga katulungan nga po dyan. Sige, meron dito, sir, na text. Yun, ang problema nila ay kung meron pa po ba pag-asa yung mga tao may sakit sa diabetes. Okay. So, alam nga po natin, mga kadoktrina, ang diabetes, meron nga po dalawang klase nga po diabetes. Yung type A at saka yung type B diabetes. So, unang-una nga po talaga yung factor nga po talaga sa pagkakaroon nga po ng diabetes dahil nga po sa mataas nga po na sugar o kaya mataas nga po na calories sa ating nga pong mga kinakain. So, unang-una nga po talaga kinakailangan nga po ng calories sa ating katawan. Kailangan lang ako ng 800 to 1,500 calories. So, yung sa mga babae naman, kailangan lang ako ng 500 to 700 calories. So, kaya, kadalasan nga po sa atin na marami nga po nagkakaroon nga po ng diabetes dahil nga po sa sobra nga pong calories nga po na pumapasok nga po sa ating katawan. So, unang-una, ito nga pong tinatawag nga pong soft drinks. So, napakarami at napakadami na gumagamit at umiinom nga po ng soft drinks. So, alam nga po natin, mga kadoktrin, soft drinks, yung isang baso nga po niyan ay umaabot nga po, nag-equivalent nga po ng 7 to 9 tablespoon nga po ng sugar. So, kaya, halos kadalasan, ayon nga po sa World Health Organization, na halos 70 to 75 nga po ng mga Pilipino na nagkakaroon nga po ng diabetes. So, pangalawa, kailangan nga po natin na iiwasan nga po natin yung mga sobrang matatamis nga po ng mga pagkain. Tulad nga po ng coffee, sa aking nga po nababangkit, soft drinks, yung mga Nestea. So, lahat nga po ng mga matatamis nga po na pagkain, kailangan nga po na ating nga po iiwasan po yan. Para maibsan po yan, pagkakaroon nga po ng diabetes, ang pinakamainam nga po yung gamot nga po yan, ito nga po insulin. So, alam nga po natin, maraming nga po yung gumagamit nga po na ating nga po mga kababayan sa insulin. So, yan nga po ay nadadala nga po dito nga po sa Pilipinas. Ang originality nga po niya from Japan. Isa nga po din yung mga Japanese people na marami nga po sa kanila nagkakaroon nga po ng diabetes dahil nga po sa napakahilig nga po nila mga sweet nga po ng mga pagkain. So, ang gagawin nga po natin sa insulin, kung nakapagsubok nga po kayo ng insulin,
ay napaka pait nga po ng pagkain na nga po yan, ha? O kaya dahon na nga po yan. So at hindi lang nga po yan, maganda rin nga po itong ampalaya. So ang ating nga pong gagawin, kukuha lang nga po tayo ng one handful nga po ng ampalaya, and then pagkatapos ay ating nga pong ibababad sa tubig, o kaya buhusan nga po natin ng isang basong tubig, at yan nga po yung iinumin. At hindi lang nga po yung part that. So dahil ang iba ay nahihirapan na na laga ng laga, aayaw na nga po nila yon. So meron na nga po tayong ready-made, ha? Ang ating nga pong Dok Herbal Coffee, ha? With Insulin Plus. So na number one nga po yan sa napakarami at napakadami nga po ng ating mga user nga po yan, at napakadami nga po na gumagamit nga po ng ating Insulin Plus na coffee, ha? Ito nga po ang Dok Herbal Coffee 19-in-1. So at hindi lang nga po yan, partner. So napakarami nga po yung mga benepisyo o mga herbal plants, ha, na ginagamit nga po yan, o kaya hinahalo na nga po yan sa ating kape. So yung sa mga nahihirapan, ha, so pwede na nga po kayong bumili, ha, ng ating nga pong Dok Herbal Coffee 19-in-1 with Insulin Plus. Partner, meron pa ba nga tayo nga pong katanungan nga po dyan? Ayos, thank you so much po sa mga advice. Grabe, sigurado ako, ang daming natutunan po ng ating mga taga-kikinig. And yun, sa mga nakikinig, mga taga-Doc Green, huwag niyong kalimutan ang Doc Herbal Coffee 19-in-1 Insulin Plus. Yun, sigurado talaga kung marami po kayong makakatulong po talaga ito sa inyo. Sir, meron na po naman po dito nga nagtatanong, yun. Medyo po talagang green po ito talagang katanungan na ito. Kasi ang sabi niya po, yung asawa niya daw po ay may diabetes nga po. Kaya lang, yun, ang sabi niya ay sa sobrang taas ng blood sugar, ay hindi na daw lumalaban si Junjun. Hindi na daw tumatayo. Ang tanong niya po, sir, is meron pa po bang pag-asa na lumaban ulit? Yun, kasi yun ang problema ni ate or nanay po natin. So ano po ang masasabi mo? Sir. Okay, so alam nga po niyo, partner, so maraming nga po, salamat nga po sa inyong katanungan. Ano? So, una-una nga po talaga, ha? So, yung tinatawag nga po, ha? Wala lang po tayong malicious nga po dito, dahil yan nga po ay likha nga po ng ating Diyos at likha nga po ng ating dakilang may kapal. So, kumbaga, ito nga po yung ating topic nga po ngayon ay parental guidance nga po to. So, yes, kaya, yung mga mother nga po dyan, ha, mga nanay nga po dyan, ha, yung may mga nakikinig nga po yung mga anak nga po nyo, isigtabi nga po muna nga po ninyo. Ha. So alam nga po natin, part niya, ito nga po pagkakaroon nga po ng diabetes, ito nga po yung malaking pinsala, ha, sa ating nga pong katawan, hindi lang nga po yan, pati nga po yung sa ating nga pong kaligayahan. So, anin nga po natin nga po yung kayamanan, anin nga po natin yung lahat-lahat, meron na nga po tayo, kapag wala nga po tayong kaligayahan, ha? So normal po yan, ha? Kasi as a human being, as is opposite sex, so ginagawa nga po talaga, gawa nga po yan ang ating likha. So kaya, ha, sa mga mag-partner o kaya sa mga mag-asawa, na may mga sandata, no? Kaya may blessing. So, kaya kinakailangan nga po talaga nga po yan. So, unang-una, kailangan muna nga po natin gamutin nga po yung ating nga pong sakit o kaya ang ating karamdaman. Ito nga po yung diabetes para maiinsan at tayo nga po ay lumalakas nga po yung ating kaugatan at lumalakas nga po yung ating junior. So, kaya ang solusyon nga po dyan, kailangan na iwas nga po tayo, ha, sa mga pagkain na matataas nga po yung carbohydrates at matataas nga po yung calories. So tulad nga po sa akin nga po nabanggit nga po kanina na iwasan nga po natin yung mga pagkain na yan na siya nga pong sanhi, ha, sa pagkakaroon nga po ng diabetes. So ang solusyon nga po yan, partner, ha, ito nga po yung ating nga pong Dok Herbal Capsule. Oh, napakaganda po yan. Libo-libo na nga po yung gumagamit nga po yan. At hindi lang nga po yan, ha, daadang libo nga po, ha, na gumagamit na po sa ating Dok Herbal Capsule. Ang ating Dok Herbal Capsule, dahil meron nga po yung Kuya Bano, meron nga po yung Mangustin, at meron nga po yung Moringa na nakakatulong nga po sa paggamot nga po ng diabetes. So ang ating pag-take nga po yan, 1 capsule 3 times a day, 1 hour before meal,
2 capsule after meal. So pwede nga po natin na iinumin nga po yan. At samahan nga po niyan ang pag-inom nga po ng Doc Herbal Coffee 19-in-1 with Insulin Plus. Yun, alam niyo na po mga nanay at ate ang yung gagawin. So mag-Doc Herbal Capsule na po kayo. Okay, so partner, may mga katanungan pa ba nga po tayo dyan? Yun, wala sa akin, dito sa akin naman, sir, wala naman. Baka sa yung cellphone ay meron naman nag-text. Okay, so sige ito, partner, pakibasa nga po sa ating mga texter nga po. Okay. Yun, may nagtatanong dito, sir. Ang problema naman dito ay iba naman. Is yung tungkol naman daw po sa uric acid niya. Paano naman daw po gusto niyang tanggalin o gusto niyang mawala yung mataas na uric acid niya? Ano ba ang kanyang gagawin? Okay, so alam nga po natin, partner, ito tinatawag nga po natin uric acid. So ito nga po yung number one nga po talaga, nakakapinsala nga po talaga nga po yun sa atin. So meron nga po mga bata pa nagkaroon nga po ng uric acid. Dahil ang uric acid nga po, partner, yan nga po yung, kumbaga, yan nga po yung ways o kaya tinatawag nga po na dumi doon nga po sa tinatawag nga po ating mga kinakain. So number one nga po yan, ito nga pong mga meat. So number one nga po yung meat o kaya yung karne. So alam nga po natin, napakataas nga po ng uric acid nga po yan. So unang-una nga po talaga nga po ng uric acid, ang matatamaan nga po ng uric acid, ito nga po yung ating mga joints. Yan nga po yung una nga po na matatamaan. So kaya, kadalasan ng iba, pag mataas nga po masyado nga po yung uric acid, ay matatamaan nga po ang kanila nga po kidney. So pag once na matatamaan nga po ang kidney, so kana, kaya yun nga po yung dahilan na tumataas nga po yung ating nga po ay uric acid o kaya tumataas nga po yung ating creatinine. So kaya ang ating nga pong gagawin, number one, una, dapat nga po muna iiwas nga po nating mga pagkain na yun nga po nakapagbibigay nga po ng sanin. Dahil nga po, mga ka-green, so useless lang ang ating nga po pag-iinom nga po ng gamot kapag ang sanhi o kaya yung factor o kaya yung pinagmumulan nga po ng ating sakit ay hindi nga po natin ginagamot. So ang gamot lang nga po yan, uminom nga po tayo ng Doc Herbal Capsule, 700 mg, 1 capsule, 2 times a day, isa nga po sa umaga, 20 to 30 minutes before meal, at 20 to 30 minutes after meal, para ipsan nga po yung ating nga po arthritis. Apart yan, meron pa nating mga katanungan nga po dyan. Dahil medyo ginagahol na nga po tayo sa ating oras. Meron pa nga po tayong nalalabi na 5 minuto sa ating nga pong programa. Yun, andito naman ang may nag-text naman po dito, sir. Ang problema niya naman po ay masyado daw mataas po ang kanyang kolesterol. Okay, so anong dapat niyang gawin upang bumaba or maging normal ang kanyang kolesterol para hindi na siya mag-maintain ang kanyang maintenance. So alam nga po natin, partner, yun sa words nga po na maintenance, maintain ang ating sakit at maintain nga po yung ating pagbilik. So useless lang na tayo nga po ay gamot ng inom, inom ng inom nga po tayo ng gamot. So after nga po niyan, after the following days, ibubabalik pa rin nga po yung ating karamdaman. Alam nga po niyo kung bakit. Dahil nga po sa tinitake nga po natin na maintenance. So unang-una nga po talaga, mga ka-doc green, o mga ka-green, ang kailangan nga po talaga nga po natin, iiwasan nga muna natin nga po yung mga asanhi nga po na pagkakaroon nga po natin ng mataas nga po na kolesterol. So unang-una nga po talaga nga po yan, ito nga po oily foods o kaya ito nga po mga fatty foods. So alam nga po natin, partner, ito nga po oily foods. Yan nga po yung sani sa pagkakaroon nga po ng mataas nga po na kolesterol level. So kaya ang iba, marami nga pong tinitake nga po na gamot o kaya ang kanila nga pong iniinom, halos isang dakot na nga po ang kanila nga pong iniinom nga po na gamot.
para nga po maibsan nga po ang kanilang cholesterol. At alam nga po natin, partner, ha, ito nga pong pag-iinom ng mga synthetic nga po ng mga medicine, unang-una, magagamot nga po yung ating sakit. Pero yung ating nga pong karamdaman ay hindi nga po talaga nga po yung nagagamot. Yan nga po ay maibsan lamang. Pero after nga po sa ilang days, bumabalik at bumabalik uli ang ating nga pong mga karamdaman. So ang pinakamaganda nga po yan, sa matalas nga po yung cholesterol level, ang kailangan nga po ninyo ay iwasan, ha, yung mga mamantika nga po ng mga pagkain. So lahat nga po ng mamantika nga po ng pagkain, natural, number one, ito nga pong meat o kaya ito nga pong red meat. Pangalawa, lahat nga po ng klase nga po na prito. So kaya iwasan nga po natin at uminom nga po tayo ng Dove Herbal Capsule na 700 mg. At samahan nga po nyo ng Dove Herbal Coffee 9-in-1 at ang Dove Herbal Capsule 750 mg. So mga kaibigan, wala na nga po tayong sapat nga po na panahon. Tayo nga po ay pangsamantala na magpapaalam na. Partner, magpapaalam ka na nga po. Yun, maraming salamat po sa mga nakinig, hindi lang po sa buong Pilipinas, kundi live po tayo sa buong mundo. Thank you so much po sa mga nagsubaybay and wag niyo pong kalimutan mag-subscribe and like and share na rin po itong live namin ng aking partners na si Doc Green. Yun. Thank you so much po and good morning po sa inyong lahat. Okay, partner. Maraming salamat. No? Unang-una, tayo nga po ay nagpapasalamat, ha, sa ating nga pong mga sumusuporta, ha, sa ating nga pong YouTube channel. At hindi lang nga po yan, ha, yung sa ating nga pong mga kababayan na walang sawa, ha, nakikinig at nagsubaybay nga po sa ating programa. At hanggang sa muli, yun nga po yung kasabihan, if you eat wrongly, no doctors can cure. But if you eat rightly, you don't need doc. At hanggang sa muli, maraming salamat. Bye-bye.